Tagalan Yan, pinya, Gagi. Bakit mo pala ako bro pinabiling pinya? Gagi, syempre, gagawa ako ng pinya colada, magsusursup-sup tayo habang mainit yung panahon. Ay, masarap yung broski. But Yes. anyways, hindi ka ba nawiwirdoan sa pinya broski? Kasi ang daming mata. Well, at first, oo, like super weird. Pero nung na-found out ko yung backstory, bakit kagulpi siyang eyes, Gina din, hindi na ako nawiwirduhan. May backstory yan? You don't know? Meron ba nun? Oh, garo ka pa, you don't know the story behind bakit kagulping eyes ang pinya? Hindi. Gagi pare, the story started sa napakarayong lugar pero magayon na lugar called DGC. DGC? Daet Global City. Daet, kung saan matatagpuan yung mga mahamis na pinya like the Formosa. Yeah, masarap Gagi. yun, tamis yes. nun. Oh. Sa DGC noon, nung panahon na yon, may shoti, like magayon na shoti. Ang pangaran niya is Pina. Oh, Na sobrang gayon niya, broski, siya ang inaalap sa mga barailihan, siya yung parang sa Sagala, siya yung Reyna Elena. Sa mga Santa Cruzan. Near it pa lang niya, like iti pa lang niya, broski, so hamis na. Maraming na in love sa kanya, including yung best friend niya na si Crew. Crew? Yes, may lihim na pagtingin si Crew kay Pina. Pero unconditional love yung nararamdaman, like namamati ni Crew para kay Pina. Like, hindi niya inaamin. Secret, kumbaga parang katorpihan naman broski yun. Oh, I definitely agree with you, broski. Pero kasi, okay na si Crew na maugma si Pina. Kapag ayaw niyang nabubublay. So kapag halimbawa, naboboard si Pina, nagbabarag-barag sila, talagang itinataog gabos ni Crew. As in unconditional. Grabe pagmamahal niya broski, no? Sa sobrang pagmamahal niya, kahit walang relationship, walang label, okay lang. Pero dumating yung like super kinatatakutan niya. Ano yung broski? Gagi pare, namuot bigla si Pina sa ibang lalaki. Ay! Nakamit si Pina sa barailihan ng isang lalaki, and this lalaki, ang pangalan niya is Paul. Pero walang nakakaalam kahit si Pina na si Paul pala ay isang pa-fall. Ay! Oo, Gagi pare, nagkaroon ng relationship si Pina at si Paul. Pero syempre dumating yung time na winalat bigla ni Paul si Pina. Ay, nawala bigla. Ginos. Oo, ginos broski, Gagi. Broski. Yes. And syempre si Crew, 'di ba, ini-imagine niya na sana one day maging kami ni Pina, magkaroon ng hashtag Pinakru. Pinakru. Yes, oo, broski. At yun na yung pagkakataon sana ni Crew. So pinuntahan niya ngayon si Pina. Anong ginawa niya, broski? Habang bublay siya. Kinomfort. Kinomfort niya. Bilang isang kaibigan? Bilang isang kaibigang nagmamahal na talaga sa kanya. No? Yes, na legit, broski. Hanggang sa umamin siya ng nararamdaman, like tunay na mamati. Sinabi na niya? Oo, broski. Sabi ni Pina sa kanya, hanggang kaibigan lang. Ay, na-friends soon, broski. You got it right, Gagi. Ang sakit ng broski, parang super kulog. Alam mo, sa sobrang kulog nun, broski, nag-burst out yung nararamdaman ni Crew. Para kay Gagi. These are the exact words na sinabi niya kay Pina. Ano yun, bro? Pina, I really don't get the point. Bakit hindi mo nahihiling yung tunay kong namamatian sa'yo? I really don't get the point. Pina, bakit hindi mo nahihiling yung mga taong totoong nagpapadangat sa'yo? And that's me. Bakit hindi mo nahihiling? Gagi pare. Sobrang nagngunguri siya nun. At hindi pa doon natapos. Ano pa? Sinabi niya na sana, Pina, magkaroon ka ng kadakol na eyes para mahiling mo kung sino talaga yung totoong nagmamahal sa'yo. End of convo. Nawara si Pina, nawala lahat, broski. As in lumipas. Saan napunta si Pina, broski? Walang nakakaalam. Kaya bublay si Crew. So isang umaga, habang namimiss ni Crew si Pina, napahiling siya sa natad ng harong niya. At may isang weird na plant na tumubo. Out of nowhere? Out of nowhere, broski. So, yung plant na yun may corona, tapos parang may muka. Yung prutas, tapos that fruit, meron siyang kagulping eyes. Sa sobrang curiosity at kapasluan ni Crew, anong ginawa niya, bro? Pinitas niya yung prutas, Gagi. Tapos, tinikman niya. Pag namit niya, broski, ay Gagi pare, nagmuris. Bakit, bro? Kumain lang, nagmuris pa? Kasi sobrang hamis ng prutas. Yung hamis na yun, nakapagpaalala sa kanya kung gaano katamis yung mga ngiti ni Pina na shooting minahal niya talaga. At naalala niya yung huling words na sinabi niya kay Pina bago magkawara siya. Bro, ano yun? Na sana magkaroon siya ng kagulping eyes para mahiling ni Pina kung sino talaga ang totoong nagpapadangat sa kanya. Ay, grabe naman. At dahil sa pagmamahal niya pa rin, Gagi pare, marupok siya, hindi siya makamove on. Marupok, broski, Yung prutas na yun, pinangaranan niyang Pina. Para kay Pina. Bakit ngayon Pinya na ang tawag yung broski? Well, sa DGC kasi ang daming mga bida-bida, nagpasa-pasa na yung kwento and all. Later, hanggang sa ngayon, pinalitan siyang Pinya. Kaya pala Pinya na ang tawag yan? Yes, broski. So, yun yung reason. That's the backstory. Bakit kagulping mata ang favorite nating Pinya? Ay, Gagi pare.